Pangaldan Municipal Health Office nagbabala sa banta ng Nipah virus sa publiko. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagbabala ang Municipal Health Office ng Bayan ng Mangaldan ukol sa Nipah virus, isang mapanganib at posibleng nakamamatay na sakit na mula umano sa fruit bats o paniki, partikular sa pamamagitan ng kontaminadong pagkain. Ayon sa tanggapan, ang sakit ay hindi ganoon kabilis kumalat gaya ng COVID-19, ngunit madalas ito ay nagdudulot ng malubhang sintomas tulad na lamang ng pamamaga ng utak o encephalitis. Dahil dito, pinapayuhan ng publiko na maging mapagmatsyag lalo na sa mga prutas na maaaring makontaminan ng paniki bago ito kainin. Kasabay ng paalala, tiniyak naman ng kagawaran ng kalusugan na wala pang natutukoy na aktibong kaso ng Nipah virus sa Pilipinas, ngunit patuloy nilang pinalalakas ang monitoring sa mga border at paliparan upang maiwasan ang pagpasok nito sa bansa. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.